SM nila sa Legazpi. Alam mo man sa Legazpi sa SM, doon ka sa food court, ano? 4th floor, 3rd floor sa taas. Wow, overlooking Mayon Volcano ka. Kakain ka. Oo, yun ang ganda sa Legazpi. Overlooking. Bago na yung SM doon? Ha? Bago na yung SM? Oo, SM City Legazpi. Bago na ka. Shopping na SM City Legazpi, kita pa terminal. Grand terminal. Chris, ayan yung Jollibee. Overlooking. Ang ganda nga. Tingnan location ng Ang laki SM. din yung Jollibee. Hindi umabot yung Jollibee. Hindi ka. Pero halos tapos na, oh. Oo. Yung Chowking boss. Konti na lang. Puro siguro. Dito. Sabi ko 12,000. Singapore po na yung papayo estimate ko. Baler grade. Alam ko nga dyan, 30,000. Wala na, parking na to, diba? Ano kayo? Justin! Hanapin mo na kasi. Wala na, layo po. Oh, wala parking. Layo po nga, ito naliligo po. Wala dyan, sa ganyan. Cotton candy bili tayo. Nakadami na nga ako. Naku, hindi nakakain. Holiday ngayon, panahon para mag-family bonding, mag-enjoy, mag-relax at magsaya. Pagod ka na pero gusto pa nila maglakad. Bakit hanap kita? Bakit hindi? Bakit hanap kita? Bakit hindi nagsasawa sa puso ko na mata? Lagi nais na matanaw. Bakit hindi magbabago? Meron ka ba sa puso ko? Anong nadarama ng mga ganyan? Mahal ko. Ngayon, kami nagsasanting. Basta maraming tao. Ayan, overview po ng Sabang Beach Baler. Ang laki pala ng shoreline ng Sabang Beach. Ayan, medyo challenging pumunta dito kasi yung mga bundok na yan. Pero pag nalampas namin yung mga bundok na yan, sulit na sulit. Sige po. Nabuli mo ko!
We're here at Ermita Hill, another famous tourist spot at Baler, Aurora. Ng puti ilaw sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. This is the pineapple farm. Ayun. Ano saging yan? Good morning. Nandito po tayo ngayon sa Baler at nakikita niyo po, this is a kamyas. Ano ba ang lasa ng kamyas? Gusto niyo ba tikman ni Ayen? Hindi. Opo. Pili tayo ng tikman ni Ayen. Isa to kilala bilang citrus fruit. Tikman na po natin. Handa na po ba kayo? Ang sarap. Lasang kamihas. Game ready. 1, 2, 3. Try mo siya yung floating, yung gano'n, no? Floating, Chris, kaya yan. Floating. Nilutang ka naman, di ba? Yun ako, ang galing ng bata, oh. Ayan nga, picture lang. Hawak ka na, kanta ka na. Picture. 1, 2, 3. Ayan. Floating, tingnan mo gaya mo yung bata, oh. Di ba marunong ka na lumangoy sa gilid? Dali na, hubad ka na. Bibita ako ta iyakin eh. Napapadapay niyo siya na maayos. Iyakin Araw kay tamis ng ating buhay, puno ng saya at ng kulay, di mababawing. Ang cute na aso. Ang oras kapag hinayaang lumipas, nadarama mo na ang bukas, di mababawing muli. Amazing dog. First time ko nakita ng asong makikipagsagupan sa dagat. Ang galing niya lumangoy, ah. Ayan o, tingnan mo Ayen. Proudly to represent the Sabang Beach Baler. So, syempre, isa sa mga best spot dito ay ang magandang dagat na may napakalakas na alon. Plus, the surfing lesson. Masarap yung surfing lesson, lalo na kapag yung fear mo na overcome mo, nakapag-balance ka at na-enjoy mo yung waves sa dagat. Kaya, pride spots. Sabang Beach Baler. Kung di rin tayo sa huli, awatin ang sarili natin swimming. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli. Sana sinabi mo kaya naman kitang umalis. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli. Sana sinabi mo